Sauron. Ayan, prito. Yung kalahati nito, ayan o. Binataan ko. Ayan po, lakas ng ulan dito sa ano. Dito sa Bicol ngayon oh. Oh. Hindi kami makagawa. Grabe yung ulan. Amoy. Nih. Grabe yung ulan, lakas. Ayan po, tuloy-tuloy pa rin yung ulan, no? Halos mga nasa 3 oras ng ganito yung ulan. Walang tigil. Baka pag uwi namin doon sa Bacolod, baka may tubig na yung kalsada. Ano? Parang mauulit naman yung nangyari nung isang taon. Pero sana wag naman. Kawawa yung mga nasa mababang lugar. Balak ko na nga umuwi kasi baka magbaha na naman dun sa bahay. Baka umapaw yung ilog doon. Lumalagpas sa ano yun, sa kalsada. Ako, gabi talaga yung ulan. Nagpaplano na ako na umuwi na. Kasi anong oras na? Baka lalo pang lumakas. Baka di tayo makatawid dun sa Bacolod. Alas 2 na. Baka di makatawid sa Bacolod. Ano tol? Ito na hinahangad mo. Ha? Ito na hinaabangan mong ulan. Ano sir? Okay ba sir? Tulog ka na dito sir. Mababasa ka eh. Grabe yung ulan. Bahay ni Chin Chin. Ayun, let's G na. Tara sir. Sabay na sa akin si sir. Habang wala pong ulan na malakas. Yan ang lakas ng ulan. Lagit ko muna si sir sa ano sa... Ha? Ano sir? Checkpoint? Ano lang yan para... Kasi may school baga dyan. Napid ko si sir sa sakayan. Buti minto na yung ulan. Kaya uwi na si sir kasi baka mabasa pa. No sir? Sakto sir, may jeep sir. Sige sir. Sige sir. Let's G.
Grabe yung tubig dito sa sa lake. Lakas ng alon. Bahay nila Gwen, wala silang tinda. Ang buti wala pang baha sa kanila. Lakas ng ulan sa amin Ayan lakas ng alon Grabe lawak na nung inangatan ng tubig. Tingnan natin sa dulo. Lakas ng ulan dun sa amin sa kabila. Dun sa dulo na yun sa amin. Yan banda may tubig na rin Ayan po bali update lang tayo ng kasi halos isang linggo na rin yung ulan. Grabe na yung dinagdag na tubig. At yun kami kauwi na rin ako kasi baka magbaha din dito pa kasi umaapaw yung dun, yung sapa. Grabe ulan sa Albay na yung New Zealand, malapit nang mapuno. Kunti na lang.
daming nanghuli ng isda, mga naglalaya. Ano na? May mga tubig na yung mga palay dyan, no? Ako dati, walang tubig yan, oh, meron na. Kabila ano? Ayun mga kaparinggis, sa bali dito na ako sa bahay. Ayun, bumili muna ako ng ulam namin panggabihan. Lulutuin ko to na ano, gata. Nagataan ko, masarap nga maggata ng tilapia. Yan. At mainit na tayo dito sa harap. Yan. Yan tayo kuha ng panggata. At yung anak ko dito na, di na ako nag-ano kanina dito. Sumaklakas yung ulan, nandyan na siya. Ay, yung asawa ko nandun, diyan na ayaw sumakay kasi malakas yung ulan, mababasa din. Kasama niya yung pamangkin niya. Sarado yung tindahan. Nag-meeting pa na sila eh. Gawin ko muna tong pangulam habang maaga pa. Baka mag-brown out pa. Pag nag-brown out, hindi tayo makakagawa ng gusto ng pangulam. Madaling. At nilinisan ko na itong tilapia para kumain ka agad maaga. Ay dito sa amin, pag ganitong maulan, babaran out ka agad. Gusto ko makapagkain ka agad habang may kuryente pa. Hili? Nak? Nak?
Ayun mo. May sakabit-sabi. Tamo. Bumili mo mo. Ayun mo. Ha? Diretso buka. Positive. Ang galing. Yung gano'n ko. Sibuyas. Yan, prito. Yung kalahati dito, ayan o. Binataan ko. Ito na ang prito para bukas may ulam na. Yan. Para tipid tayo sa gastos ng ulam. Talagang 100 pesos. May binataan na. May prito pa. Kaya tapos tayo magluto. Okay na siya. Pagyan natin yung kalan. At kapag prito na rin ako. May ulam na kami bukas. Prito. Diba? Alright. Kaya tayo ma.
Yun, kainan na.